Ayan, isang construction worker na matanda nakatuklas ng kalan or parang gasol na ang gatong ay change oil. Ayan, pakikita ko sa inyo ang nagawa niyang kalan ni Tatay Victor. Ayan. Si Tatay Victor ay nagtatrabaho sa construction dito sa Cavite. Ngayon ay may pinakita siya. Pakikita ko sa inyo yung ginawa niyang pwede mong paglutuan ng palambuti ng mga karneng baka, basta yung pwede mong pagsaingan. Ang kagandahan nito, chinsoy lang ang gagamitin mong gatong. Hindi ka na kailangan gumamit ng gasol o gumastos pa ng 1,000 sa pagbili ng gasol. Dito lang makakatipid ka. Ang gagamitin mo lang ay change oil, ng mga oil yan, naglinisan ng mga sasakyan. Ayan, pwede mong ikarga dun sa natuklasan kong ginawa ni Tatay Victor na gasol or kalan na gamit ay change oil. At saka meron siyang ginagamit na pan para tuloy-tuloy ang liyab, ang lingas ng gasol or change oil habang buhay ang kalan. Yan, pakita ko sa inyo guys ang ginawa ni Tatay Victor na kalan dito sa Cavite. Yan, isang matanda nakatuklas kung paano. Pakikita ko sa inyo. Ang gatong ay change oil. Ayan, ang gumawa ay kayo ang gumawa, Tatay. May Tatay ang gumawa dito sa Cavite. Ayan meron siya na imbento. Change oil, walang tapon yung change oil. Pwede nyong ipunin yung mga change oil nyo, tapos kumuha ka ng ganitong kalan. Gumagamit siya ng kuryente para sa blower. Ito yung nagsusupply ng hangin para lumiyab doon. Tapos dito naman nilalagay yung gatong na change oil. May pinakamaliit na tangke siya rito. Ayan dito pinapatak yung change oil, tapos dadaloy papunta doon. Sariling hanap mo ng material. Tapos yung suportahan naman ng hangin. Kaya pag sinindihan mo may hangin, ayun, lumiliyab na siya. Pwede ka na magluto. Ayan ang imbento ni Tatay. Tatay, anong pangalan niya? Victor. Victor. Si Tatay Victor, ayan, dito sa Mendez, Cavite. Kaya naka-imbento ng ganitong kalan na change oil, ang gatong. Kasama ng Bombay. Kaya kung kayo maraming change oil dyan, pwede kayong gumawa ng ganitong kalan. Ayan Wala sayang. walang tapon yung mga yun ang langis, mga Gamito na yan. pinagamitan ng mga motor nyo, mga truck, o yan. Pwede nyo gayahin to. Magawa lang kayo ng ganong parang partner, may bilog na tapos may butas na singawan. Tapos dito nagkakaroon ng gatong. Yun. Kumukulo na O diba? Kumukulo na yung tubig O diba? Ang galing. Yan, bagong impinto ni Tatay Victor. Gayahin nyo guys. May mag-a-accept na dyan. Pag-uusapan na yan. Tayo. Bumili siya ng ang tawag dito kaya yung pan, yung pan di kuryente. Basta wala. Nagalaw. Ay, wala. Ayun, tapos may tubo siya dito, sasalpak niya itong pan na ito para nakasaksak sa kuryente, tuloy-tuloy ang supply ng hangin papunta doon. Yun lang guys ang ating natuklasan sa gawa ni Tatay Victor ngayong araw ng Martes. Kaya shoutout sa mga nanonood dyan. Ayan. Bigo, diba? Galing. Ayan guys yan ang liyab niya pula. Wala kayong gagastusin na gasolina kasi change oil lang yan. Tsaka kuryente para sa blower para magkaroon ng hangin papunta ron sa sa kalan. Ayan gayahin nyo lang yun guys. Wala, yan ang pinakang gasol. Diba yung gasol natin mahal ang gatong? Mahal ang gatong ng gasol, kaya dito change oil, makakatipid kayo dyan. Kaya yung may mga change oil dyan naka-stock, mag-imbento na kayo ng ganitong Pakita ko mamaya yung pag wala ng liyab para makita nyo yung butas. Kaya
Pakikita ko sa inyo. And umuusok siya dito kasi dito lang gagaling yung gatong. Dito binubuhos yung chainsaw sa butas na to. Ayan, ulit yan. Tapos dadaloy papunta doon. Sabay may hangin. Ayan, hangin ito. Ito. Yung hangin nakasaksak sa kuryente, yung pinakang blower. Yung pan yan, yung pan. Ayan, siya nagtutulak ng hangin papunta doon. Ayan, magkakape muna tayo guys. Ayan. Yung lutuan, patay na yung apoy. Kanina may nagluluto kaya hindi natin maipakita. Ngayon po ay ang ginamit lang dito ay mga tubular. Ayan, nagawa lang ng mga tubular na welding. Tapos meron ditong ano, itong pipe na ito papunta doon, naka-elbow papunta dito sa burner, pinakang burner niya. Tapos doon sa dulo nitong ano, pinapasukan ng hangin dire-diretso hanggang dito. Ngayon yung tubo sinaraduhan niya, yung dulo ng tubo sinaraduhan niya dito. Tapos binutasan niya ng maliliit na labasan naman ng hangin na sisilbing hangin para tuloy-tuloy ang liyab. Yung liyab naman ang gagaling dito na kaya nagkakamero ng pinakang gatong galing dito, binubuhusan ng chainsaw dito. Ipapatak dito yung chainsaw, tapos aagos dito, magkasama dito na ano, may tubig, may butas po yan dito na maliit sa dulo ng ano, lagay ng gatong. Ayan, yan, pag ganun. May butas dito maliit para pumapatak konti yung gatong. Ayan, tapos ang pandikit nga pala dito ay ano lang, pwedeng bulak na isawsaw mo sa alcohol or tissue, nasindihan mo yung tissue tapos ilaglag mo dito, tapos saka mo lagyan ng langis ng chainsaw dito, tapos paandarin mo yung blower, yung pinakang pan dito. Ito yung pan niya na di kuryente. Ayan, may adjustan po yan ng ano, palakasan ng hangin, pwedeng pahinaan. Ayan, na-order lang po yan sa mga Shopee o Lazada, itong pan na to. Ayan, ngayon ito trial pa lang to, yung nagawa na to. Medyo napalaki yung tubo niya, kaya medyo luwag to. Dapat yung tubo niya sakto lang dito, sakto lang ang size na papasok to. Pag sinalpak dito, wala siyang singaw. Dahil kagagawa lang nito, ang ginawa, binalutan lang ito para sumikip dito. Binalutan niya yung pan para sumikip. Pagpasok dito, wala siyang singaw. Yan, yan po. Yan, yan. Konti nga doon lang ito materyales ang mga gamit nyo. Meron lang kayong bakal na konti. Yan, 10 by 10 or 12 by 12, depende sa inyo kung anong gusto nyo ilagay. Tapos meron ito ay tubo ito na malaki, pinoto lang. Ayan, magsisilbing ano, cover do sa pinakang liyab niya para hindi kumakalat. Kaya meron ganito na bilog. Tubo po ito na pinutol, malaking tubo. Ayan. Tapos may plate naman dito, pinatong mo dito.